Magandang araw sa ating lahat mga bossing. Welcome na bossing sa aking channel. So sa araw na ito mga bossing, mag-aayos tayo ng spin dryer. Ito. Kagandahan itong spin dryer ito mga boss. Malakas siya, 9 kilo to, 9.5 kilo. So kayang-kayang i-spin nito ang maliit na comforter, mga komot na medyo malalaki. So kayang-kayang itong i-spin dryer. So importante ito. Ang problema nito mga boss, ayaw umiikot kahit ayaw umiikot yung kanyang motor pati yung kanyang drum niya. So kung napapasit nyo yung mga boss, inam ko na siya sa 1, ayaw umiikot, umaandar yung motor, tapos nakasaksak naman siya, ayaw umiikot. So yan yung ating titignan ngayon kung anong problema. So ano natin gawin mga boss, buksan natin itong dalawang tornilyo lang naman to. So tignan ulit natin, check ulit natin kung bakit tayo umikot. Paandarin ulit natin yung ating washing spin dryer. So yan, sinaksak na mga boss. Okay, so try natin paandarin, tapos tingnan natin yung motor kung bakit tayo umikot. So so wala talaga, para naka-stuck yung motor. So wala talaga boss. Paalala mga boss, huwag nyo hawakan yung motor, baka tayo mag-ground dahil nakasaksak yung ating spin dryer. Bago natin hawakan yan, nakatanggal na natin ating saksakan. Papakita ko sa inyo boss yung anong nangyari talaga dyan sa motor natin. Papakita ko sa inyo. Yan. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, ginalawang na siya. Ginalawang na siya, tapos ito yung pinaka cord niya. Yan, nakasabit yan dito. Yan. Nakasabit dito yan. Yan. Dito. Yung sabitan niya, kinalawang na. Ito. Nakahook yan dito eh. Dito yung nakalagay eh. Oh. Nakasabit dito. Yan. Nakasabit dito yan. Ito. So, wala na siyang makapitan dahil kinalawang niya. Kaya bumitaw na siya. Kaya ang nangyari, nakadikit na lagi ito. So, pinaka-discrete natin. So, kailangan itong palitan. Kapag hinintay pa natin yan, boss, maghahanap pa tayo ng pyesa. So, pinaka-discarte nito, gawa na lang natin ng paraan para kumapit to. Para mayroong pagkapitan nito. Itong na to. Madali lang naman siguro to. Discarte siguro nito. Kailangan natin talian to dito para hindi siya para paghila. Hindi siya madadala natin to. So mga boss. Ayun. So bago natin 'yan gawin mga boss, siguraduhin lang natin mga boss, naka-like na tayo mga bossing. Tsaka subscribe na rin po. Tsaka yung bell pakipindot na rin po para updated kayo sa aking mga video. Okay mga bossing,
Ito na mga boss, ginawa ko naman siya ng diskarte. Kasi medyo matagalan tayo makahanap ito, kung di pa tayo makahanap ito. Kasi parang buo ito, buo itong papalitan mga bossing eh. Dahil sira na nga itong ating kinalawang na itong ating pinaka-base ng preno. Okay, ang ginawa ko mga boss, meron pa naman siyang kapirasong tira. So ito, yun o. May kapirasong tira pa to eh. Yung pinagsuotan itong ito. Pinakadulo ng ating cord. So, inipit ko na lang siya. Makikita niyo mga boss. Inipit ko na lang siya. Tapos, yun na. Nahihila niya na to. Inipit na siya, hindi na siya makakawala. Kasi medyo patibay pa naman eh, kahit kinalakasawang. So, kailangan kasi to mahila to eh. Tapos babalik siya ng ganun. Meron naman mga discarte niyan mga boss. Pwede niyong spatan, weldingan ng kapiraso. Kaya ano, tatanggalin niyo nga lang to. Itong pinakakaha. Tatanggalin itong motor. Para, kasi dito mga boss, ang hirap gumalaw kasi nasa loob. Yan, nasa loob. Ang hirap gumalaw. Halos kamay lang ang nakakapasok. So, ang gagawin nyo, tatanggalin nyo to. Ito. Dalawang tornilyo to. Ito. Kapila. Tanggalin nyo to, pati itong motor. Tapos itong pinaka-bosik, ano niya, base niya. Pati ito, tatanggalin nyo. Para malabas nyo itong motor. Tapos madali nyo na lang itong ano, madali nyo magawa ito na paraan. Pwede nyo i-gawa ng panibagong sabitan ng ating ito. So, sa ngayon mga boss, alam nyo na kung bakit ayaw umikot yung ating spin dryer. Okay pa naman yung ating motor, ayaw umikot. So, yan mga bossing. Yan pala ang diskarte. So mga boss, bago nyo dalhin sa pagawaan, alamin nyo muna kung anong, bakit ayaw umikot. Check nyo muna to. Yan. Try nating subukan kung okay ba yung ating gawa. So tingnan lang po natin mga boss, mabuti yung motor. So yan mga boss, paandarin na natin. So nakasarado yung ating takip. So napapansin nyo mga boss, okay. Umandar na yung motor. Okay, tuloy-tuloy yung dryer. Okay, success yung ating ginawang temporary mga boss. Temporary na lang. Ayan na. So subukan ko naman ngayon mga boss, iangat yung takip ng ating spin dryer. So makikita nyo ngayon mga boss, kung paano huminto. Okay, nakikita nyo mga boss, huminto siya. Kasi ito, tinulak niya kasi ito. Hindi natin pwedeng hawakan niya mga boss, nakasaksak yan. Basta ano ko lang, tinulak niya yung preno. Gawa na itong cord. Huwag tayong humawak dyan sa motor mga boss nga, kasi nakasaksak tayo. Nakasaksak yung ating dryer. So, paikutin ulit natin. So, under natin. Okay. So walang sabit mga boss kasi nakahila yung tali, yung ating ano, preno, hinila niya eh. Walang sabit, pre-weld na pre-weld siya. Oh, angat natin ulit mga boss. Okay, pinreno niya yung ating spin dryer. May salamat po sa ating panonood po sa aking tutorial. At abang-abangan nyo po ang aking mga video. Marami pang mga video kong gagawin. At sana nakatulong po sa inyo. Ito po kasing dryer na to mga boss. Maganda to. Kasi sharp, tapos malaki yung kanyang ano. Malaki yung kanyang ano, 9 kilo spin dryer. Kahit comforter, kayang-kaya itong ano, spin.
So maraming salamat po. Ingat po palagi. God bless po.